Yo guys, what's up? So last time, pinakita ko sa inyo yung mga signs and symptoms, paano malalaman na nagfi-fail na or pasira na yung hydrovac. Una-una, mahina yung preno, tapos matigas yung preno, lalo na pag tinatapakan natin yung brake pedal. Tapos merong hissing sound na naririnig tayo. Minsan naman kahit hindi natin tapakan yung pedal ng brakes, ilalapit nyo lang yung tenga nyo dun sa ilalim ng brake pedal. May maririnig na kayo na hissing sound. So, ibig sabihin nun, may singaw na. Possible yung hydrovac nyo. Meron na siyang maliit na butas. Or, yun nga, meron na siyang vacuum leak. So, pag may vacuum leak ang sasakyan, makaka-apekto to sa performance ng kotse. Meaning, yung sa idle ng kotse natin, minsan rough idle na or mababa yung idle, mababa yung RPM pag may vacuum leak na. Every time din na tinatapakan natin yung brake pedal, bumababa yung RPM niya to the point na parang nanginginig na yung makina, and then almost to the point na mamamatay na, which is yun nga napakita ko sa inyo last time, talaga namamatay yung makina kasi nga sira na yung hydrovac natin. Isa pang way para ma-determine natin na hydrovac din talaga yung problema is gagamit tayo ng vacuum gauge. So, papakita ko sa inyo ngayon. So, kung paano siya gamitin. So, ganito guys. So, kuha lang kayo ng vacuum gauge. So, kung may vacuum gauge kayo, mas maganda. Sabit ko lang dito. I-connect natin siya sa... Mag-free up tayo ng isang vacuum lines from the gas filter. So, ito na lang. So, meron tayong bakante. Ito. Yung sa taas. So, kunin natin yan. Alisin natin. Diyan natin ikakabit yung vacuum gauge. So, nagpalit na pala ako guys ng silicone hose para sa mga vacuum lines ko para mas long lasting siya, tsaka mas matagal siya masira. So, sabihin natin more than 10 years yung ano niya, yung lifespan niya. Tsaka mas maganda, mas flexible siya kaysa dun sa rubber hose. Hindi siya agad-agad tumitigas. So, dun sa free up na vacuum line, nilagyan ko ng zip tie para, kasi medyo maluwag to, yung hose na to, para hindi siya magkaroon ng singaw. So, dyan natin ikakabit. Ito ko sa inyo yung difference ng gaano kababa yung makukuha natin na vacuum. So, dito siya. Ayan, so, dapat nasa normal motor siya. So, pagka may singaw kasi to guys, yung hydrovac, most likely bababa yung vacuum natin. So, indication na late na yung ignition timing niya. Check na natin guys. So, okay na to. Kinabit na natin to dito sa dulo ng hydrovac. So, malalaman natin kung may singaw. So, check nyo lang ha. Ito, yung clamp hose, kailangan masikip. Tsaka ito, yung connection niya. Hanggang dito yan eh. Yan, itong tubo na to papunta rito. So, another vacuum hose, vacuum line na naman to, papunta dun sa intake manifold. So, pakita ko sa inyo. Yan, para mas may clear picture kayo. Pababayan sa papapasok ng intake manifold. So, yun yung dulo niya. Okay, so anything na may singaw dyan, magkakaroon ng rough idling, and then pwedeng mamatay yung makina. Warm up muna natin kasi galing cold start eh. Medyo malamig pa yung makina. Last time kasi sinabi ko sa inyo guys, pagka tinatapakan ko namamatay engine. So indication na agad yon na brake booster yung problem. So testing natin ha. Tapakan ko yung brake. Yan, so namatay siya. So matik yun na hydrovac ang problema. Pero yun nga, ipapakita ko sa inyo other ways para ma-determine nyo talaga na may singaw yung hydrovac is check natin yung vacuum nya dun sa vacuum gauge para malaman natin yung vacuum reading nya. Mababa talaga.
Mababa yung vacuum reading niya. Indication nyo na may singaw talaga yung hydrovac. So, chinek naman natin yung mga vacuum lines sa iba. Okay naman, intact naman sila. Pero, yun nga, talaga matidetermine natin na mababa yung vacuum reading natin dahil nga may vacuum leak na nanggagaling sa hydrovac. So, patayin muna natin yung makina. So, kukunin ko to, bubunutin ko to, yung nakakabit sa hydrovac na hose. Bunutin natin siya, yan. Lalagyan natin siya ng bolt sa loob. Ano to, 12mm na may parang washer na ganyan. Para ma-differentiate natin yung vacuum reading nila. Pag hindi siya nakakabit dito sa hydrovac. Okay? So, most likely, parang malalaman natin na reading is yung normal vacuum reading niya na walang leaks whatsoever. Okay? So, para ma-determine natin yan, kailangan isara natin to para hindi magkaroon ng vacuum leak. And hindi na siya nakakabit dun sa hydrovac. So, sakto to guys. Pag kinabit ko, sakto yung, kumbaga lapat na lapat siya. Yan. Yan. So pag pinandar kasi natin to, ang mangyari dito, parang masihigupin niya itong bolt kasi nga meron siyang vacuum going to the intake manifold. Pag ini-start natin kasi to, mas madali na siyang paandarin kasi nga wala siyang vacuum leaks. Naka-detach na siya sa hydrovac and then ilagyan natin siya ng bolt, sinara natin yung hose para walang vacuum leak. So ngayon guys, dahil hindi na siya nakakabit sa hydrovac, hindi na siya mamamatay kahit tapakan ko yung brake. Ayun, kahit tapakan ko yung brake kasi nga hindi na siya nakakonect sa hydrovac na may vacuum leak. Actually pwede rin to guys, pagka kunyari kailangan nyo umuwi pero sira na yung hydrovac nyo, pwede nyong gawin to pero mas may caution dapat kayo. Gawin nyo siya with extra caution kasi makakapagpreno pa rin naman kayo pero matigas lang. So siguro mas double effort kayong tapakan para lang pumreno. Basahin natin yung vacuum reading ulit dun sa vacuum gauge natin. O yan guys, tumaas na siya. Yun yung vacuum reading niya talaga, original na vacuum reading niya pag hindi nakakabit sa hydrovac. Yan, 21.5 yung nakukuha nating reading sa kanya. Walang problema yung vacuum natin, ang problema lang talaga yung hydrovac. Yan, so yan ang talagang papalitan natin ngayon. Pakakala nyo may problem yung carb, may problem yung ibang vacuum lines nyo, pero minsan dito nang gagaling sa hydrovac. Okay, so ang ginawa ko dyan, yan, nilagyan ko ng ganito ng bolt para walang singaw. Pero kung check nyo yung vacuum reading guys, ayan siya. So ang laking tulong talaga guys, ang laking tulong nitong vacuum gauge. So at least nalaman na natin na ano talaga yung sira sa kotse natin, and particularly yung hydrovac. Upon checking sa online, ganyan. So usually naman guys, ang hydrovac is parang matagal naman ang buhay niyan, pero kasi laging bilad sa araw, tsaka wala kayong garahe, everyday nyo siyang ginagamit, so subject pa rin siya sa wear and tear, especially sa climate natin dito, mahinit talaga dito eh. So ideally kasi talaga guys, every time daw na pagka pinapalitan natin yung brake master cylinder is sinasabay na rin dapat yung hydrovac for peace of mind na rin. Tsaka at least para hindi na rin tayo nanghuhula na saan ba talaga nanggagaling yung vacuum leaks, only to find out na yung hydrovac din na talaga yung problema. So for peace of mind guys, and mas safe tayo sa road kasi nga common na dito sa Pilipinas yung kung papansin nyo yung mga reports lately ng mga road accidents is laging nawawalan ng preno. So at least wala na tayong ibang reason na masasabi, as much as possible palitan na rin natin yung hydrovac every time nagpapalit tayo ng brake master cylinder. Ang laking bagay guys ang meron tayong vacuum gauge para at least ma-check natin yung talagang vacuum reading kapag
naka-disconnect yung hydrovac and naka-connect yung hydrovac. So, as magandang comparison yun para malaman natin talaga and ma-confirm natin bago tayo bumili. Yun lang guys ang ma-share ko sa inyo. Thank you sa lahat ng nanonood. Shoutout kay Sheila Rosete 4088. So, neighbor din namin to. So, isa to sa mga malulupit na subscribers natin. So, shoutout ma'am sa inyo po. Keep on watching lang sa mga succeeding videos. Gusto nyo mag-shoutout, free lang guys. So, shoutout lang kayo sa comment section no, na ipopost ko dito sa next video ko. So, once again guys, ako si Carl and to si Breads. And good luck sa pagdi-DIY nyo. And salamat sa panonood ng YouTube channel ko. Like, sharing, and subscribe lang kayo. I'll see you next time ulit. Ingat kayo.